Huwag kang umalis sa video na ito, dahil ang kwentong maririnig mo ngayon ay nangyari mismo sa akin. Ako si Gemma, isang tindera lang sa palengke. Pero pinakasalan ako ng isang mayamang lalaki na kalaunan ko lang nalaman, isa palang aswang. At nang matuklasan ko ang lihim niya, may mga taong kailangang mamatay. Hay naku, hindi ko alam kung paano sisimula ng paghahabi ko ng kwentong ito nang hindi ninyo mararamdaman ang pang-amoy ng isda sa umaga, ang anghang ng luya sa bibig ko, at ang tunog ng pag-aspas ng bangketa kapag dumarating ang mga ambulant vendor. Ako si Gemma. Simpleng tindahera lang ako noon, tindahan ng isda sa palengke, nagbabangon kada madaling araw para pumili ng pinakamalabnaw na galunggong at pinakapreskong talakitok. Pero ang buhay ko ay muntik nang mabuwag dahil sa isang tao na akala ko pag-ibig niya ako. At ang tao ring iyon ay nauwi sa pag-aangkin na isang aswang. Ewan ko kung tatanggapin ninyo agad ang sabi ko, pero ito ang nangyari sa akin. Pinakasalan ako ng isang mayamang aswang. Bawat umaga, bago sumikat ang araw, nasa bangketa na ako. Ang lamig sa kamay ko, ang pagkiskis ng plastik na supot, ang amoy ng dagat na sumusubsob sa aking damit, iyon ang kalakasan ko. "Gem, mabilis ka na," sigaw ni Auntie Gina mula sa maliit na kubo. "May dumating ng supplier." Si Auntie Gina ang nagpalao ng sakin ng bata pa ako. Siya ang nag-alaga sa akin, kasama si Uncle Dudong na palaging may ngiti kahit wala silang pera. Hindi kami perpekto, pero sapat naman. Masakit man aminin, matagal din akong natuto kung paano tanggapin ang panlalait ng iba. "Mukha kang daga, mura ilang kapitbahay. Anong ilalako mo dyan, pampaangas?" Tawanan nila habang ipapakita ang kalidad ng isda sa kanilang tindahan. Pero may isang dahilan para tumayo ako tuwing 3:00 ng umaga. Si Maru. Si Maru, isang estudyante sa State University, nagtitinda siya ng pangarap. Matalinong mata, maamong pagbati, at ang mga kamay niya, hindi kasing kapat ng kamay ng ibang lalaki, pero marunong humawak ng aking mga palad na parang may hawak siyang babel. "Gem, you deserve better." Madalas niyang sambitin, mas nagmumukhang pangako pa kaysa biro. Minahal ko siya dahil hindi niya ako pinagtawanan. Binili niya ako ng tsokolate minsan, di ganong mahal, pero para sa akin, parang envelope ng magandang balita. Nag-umpisa ang kaso nila ni Maru at si Janela sa thesis group. Si Janela Lopez, ang tipikal na mayamang estudyante. Mamahaling damit, ngiting tiyaga sa social at mga mata na sinasabing napakabighani. Palagi siyang impeksyon ng usapan, lahat gusto makilala. Sa simula akala ko, okay lang yan, sabi ko sa sarili. Ako si Gemma, tindahera, hindi ko kailangang magpanggap. Pero may mga bagay na hindi na lang dahil sa inggit, may bagay na tila hindi natatapos sa normal na pagnanasa. Isang gabi, habang nagpapalamig ako sa ilalim ng payong ng tindahan, may nakita akong itim na aso sa kabilang kanto. Hindi siya karaniwang aso, maliwanag at malalim ang pilak na kislap ng mata niya kahit gabi na. Humukay siya ng lupa, tumayo, at ang pagnginginig ng kanyang leeg ang parang nag-iba ng himig sa hangin. "Huh?" Sabi ko na parang nagulat lang. Dito ko unang naramdaman ang malambot na pighati ng takot. Nagdikit-dikit ang mga balahibo sa braso ko. Kinabukasan, sinabi ni Auntie Gina, "May dala akong medalyon." Ito ang bigay ng isang kapitbahay mula pa sa simbahan, Saint Benedict. Hindi siya mamahaling bagay. Maliit na bilog, may guhit na tore. "Isuot mo?" ani Auntie Gina. "Bawal ang mga hindi mo kilala." Pinaglalit ko muna ang medalyon na iyon. Hindi ako relihiyosa ng sobra, pero may comfort siya sa dibdib. Mula noon, lagi kong nadaraanan ang bag ko at hinahalikan ko siya kapag nahihirapan. Walang kasiguruhan ang proteksyon niya, pero kahit papaano, nagiging normal lang na kumapit sa maliit na bagay. Hindi inakala na ang mga maliit na bagay na iyon, ang medalyon, ang itim na aso, ang simpleng pagmamahal ni Maru, ang magsisimula ng pagkasira ng buhay namin. May araw na nag-init ang usapan sa bahay. Umuulan, pero hindi lang dahil sa langit. Nag-away kami dahil sa pera, dahil sa mga bilin na hindi nagawa, dahil sa pangungulit ng mga kapitbahay.
Bakit hindi ka marunong mag-ipon? Sigaw ni Uncle Dudong sa akin isang gabi. Naging magaspang ang salita niya. Hindi yan ang problema, Dudong. Tugon ko, nalunod sa pagod. Sigaw-sigaw kami na parang may nagbubunyi sa malayong kalye. Pilit kong ininda ang mga salita, pero may mga gabi na hindi na kayang bitawan ang bigat. Dumating si Maru, tinanong kung okay kami. Huwag kang mag-alala, bulong niya. Aayusin ko to. Ako na bahala. Tinunghayan ko ang mga mata niya. Mukhang seryoso siya. Pero hindi ako nabigyan ng kumpletong katiyakan. Mga salita lang siya noon. At saka dumating ang gabi na nagbago ang lahat. Mabilis at masalimuot ang nangyari. Hindi ko matandaan ang lahat ng perpekto. Parang masyado akong sinindak ng mundo. Naaalala ko lang ang tunog ng bote na nabasag, ang ilaw na nagkiskisan, at ang pagigkas ng isang bagay na parang bakal. Tumatakbo na lang ako, iniisip ko. Tila panaginip. May nagigkas ng baril at may putok. Nagyugyaw si Auntie Gina. Tumigil ang mundo ko sa halip na humina. Si Uncle Dudong, ang lumalakas ng aming tahanan, nakadapa sa sahig na dahan-dahang nawawala ng kulay. Dahan-dahan. Dudong! Sigaw ko, pero parang bulalang ang boses ko. Sabi ng pulis na hindi ko pa rin mawari kung sino ang unang nagigkas na may dalawang panig sa kwento. Sabi nila, ako raw ang kumilos para ipagtanggol ang sarili. Sabi niyang nakita raw nila ang rurok ng takot sa aking mukha. Sabi ko, takot lang talaga ang nakakapit sa akin noon. Hindi ko naman intensyon pumatay. Ngunit ang batas ay hindi basta-basta umaalalay sa damdamin ko. Isang buhay ang nawala. Si Uncle Dudong. Tinawag namin siyang Dudong, hindi Dodong. Pero may mga tao talagang ganon, ay nawala. Nawala sa isang iglap. Dahil doon, ako ang nasangkot. Nilagay ako sa kulungan bilang homicide suspect. Naramdaman ko agad ang katahimikan ng selda, ang lamig ng konkreto, ang nakakapit sa balat na amoy ng sabon at tsinelas na hindi pampatahimik, kundi nagpapahiwatig ng pagkakulong. Araw-araw, nagpunta si Maru sa kulungan. Nagdala siya ng pagkain tuwing bisita niya. Jem, sabi niya minsan habang hawak ang aking kamay sa pinong rehas, lalabas ka, hindi kita iiwan. Napakapit ko sa mga salita niya. Sabi ko, sana totoo. Tumawa lang siya at ngumiti ng may lungkot. Iyon ang uri ng ngiti na parang may mahalagang balita na hindi niya maipahayag. Nagkaroon ako ng sandaling tiwala. Pero may mga araw din na hindi siya dumarating. May mga araw na tumatawag ang telepono sa selda. Mga boses na medyo malabo, umaangil, at ang nag-iisang nakikinig sa kabilang dulo ay ang aking isip. Isang asong itim ang nagpakita, naaalala kong napabalikwas ako sa isang panaginip. Hindi iyon ordinaryong aso, sabi ko sa sarili habang hawak ang medalyon. Sa selda, hindi lang ako biktima ng paghatol ng sistema, biktima rin ako ng tsismis. Sino ba yung tao na nag-aalala ka sa'yo? Yung estudyante? Usisa ng isang inmate? Maru, siguro, mahirap ang mga estudyante ngayon. Hindi ako nagsalita. Nawalan na rin ako ng balak magsabi ng higit pa. May takot sa bibig na parang plastik na natunaw. Hindi matanggal, hindi masabi. May hindi ako malilimutan, ang araw na dumating si Ate Betty. Siya ang tanging kaibigan na hindi nawala ng tapang. Nagdala siya ng dalang kapeng mainit, ng tsinelas na bagong bili, at ng larawan namin ni Auntie Gina sa harapan ng tindahan kapag masaya pa kami. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, sabi niya. May tao na tumutulong. Magtiyaga ka lang. Doon ko unang narinig ang pangalan na Don Emilio. Sabi ni Ate Betty, may isang mayamang Ginoo na napansin ang inyong kaso. Dumating daw siya sa simbahan para magbigay ng donasyon at nakita niya ang inyong larawan sa flyer. Nainis siya sa hindi pagkatarungan. Sa akin, parang musika ang mga salita. Sino yan? Anong ibig sabihin niya? Tanong ko. Hindi pa malinaw, Jem, pero may abogado raw na isasagawa. Nagkaroon ng liwanag sa loob ng madilim kong selda. Ilang araw lamag at dumating si Don Emilio sa kulungan. Hindi ko siya maipaliwanag sa unang tingin. Matangkad, may pilak sa buhok na parang alaala ng dagat at ang mga mata niya ay may mabigat na pagkatingin na hindi mo basta mabasa. Dala-dala niya ang isang magandang sobre. Hindi para sa akin, para sa abogado. Gemma,
bungad niya, habang iniaabot ang kamay niya. Narito ako para tumulong. Parang hindi ako makapaniwala na may ginoong ganoon ang tutulong sa isang panig na tulad ko. Sa umpisa, ang trato niya ay parang kontrata. Magbibigay siya ng pera para sa abogado at kung malaya ako, gusto niya akong kunin bilang personal assistant sa bahay niya bilang pasasalamat sa aking katatagan. Hindi ako nagtatanong ng dahilan, sabi niya. Sabi ng anak ko, gusto niyang tumayo sa tabi mo. Ang anak niyang si Aldred, ang pangalan niya nagdulot ng ibang kuryenteng mainit sa dibdib ko kapag nabanggit. Hindi ko alam kung dapat ba akong pumayag. Nagtataka ako, bakit ako niya? Bakit isang mayaman gaya niya ang magbibigay ng panahon at pera para sa akin? Mayroong parte ng puso ko na natutulala sa ideya na may sino mang handang magbayad para sa kalayaan ko. Ngunit sa kabilang banda, alam kong bawat araw sa kulungan ay lumalala ang tsismis, lumalala ang kalungkutan ni Auntie Gina sa labas. Kailangan ko ring mag-isip. Sumagot ako. Sige po, kung makalalabas ako, tatanggapin ko. Hindi ko na ako makapag-imbak pa ng pag-aalinlangan. Sa isip ko, nandun ang si Dudong, nakangiti, at ang marktang palengke na naghihintay sa akin sa umaga. Kung may isang taong magsasabi na bigyan ako ng kalayaan mula sa kastigong ito, iiwan ko na ang pride ko. Lumaya ako pagkatapos ng mga linggong paglalaban sa korte. May lawyer na pumirma ng mga papeles at may ilang pagtatalo. Ang legalidad ay parang may mga batayang tanong na kailangan bumuo. Hindi naging madali. Hindi perpekto ang lahat ng proseso, pero nagulat ako na sa wakas ay nakatayo ulit ako sa labas ng kulungan. Ang araw ay maliwanag, at parang pagkatapos ng bagyo ay may pag-asa. Nang humarap ako sa labas at nakita ko si Auntie Gina na may luha at si Ate Betty na nagmamayabang ng saya, hindi ko mapigilang sumigaw ng, "Salamat po!" Mabilis akong dinala sa bahay ni Don Emilio para mag-usap. Ang bahay nila ay hindi tulad ng mga karaniwang bahay na nakikita ko sa palengke. Malawak, may malalaking halaman, at may tunog ng ilaw na nagkikislap mula sa mga kristal na chandelier. Naglakad ako sa may hagdanan, hinahawakan ang medalyon na parang sandata at comfort. "Pasok, Gemma," malumanay na sabi ni Don Emilio. "Gusto namin lang makilala ka." Ang anak niyang si Aldred, isang binatang tahimik muna, medyo mailap sa paningin, sumalubong at nagbigay ng munting ngiti. "Salamat po," sagot ko ng pailalim. Muling inabot ni Don Emilio ang isang maliit na bag. "Ito, may damit ka muna," ani niya. "Magpapakilala rin ang staff." Nang makita ko ang mga kamay niya na nag-aabot ng simpleng alok, hindi ko naiwasang maantig. "Bakit ako?" tanong ko. Hindi sa boses na nagtatanong pero may pag-aalinlangan. "Dahil nakikita ko ang kabutihan," sagot niya nang mariin, not cliché. "At dahil naniniwala ako na may mga taong di sinasadya ang kapalaran na masaktan." Sa loob ng bahay, may ilang munting palatandaan ng kakaiba. May litrato sa dingding ng mga mahahalagang okasyon, ang isang larawan ni Don Emilio na nakabagay sa isang grupo ng mga relihiyosong materyal. May isang lumang larawang nagpapakita ng isang itim na aso sa hardin ng kanilang lumang bahay. Hindi ko alam kung bakit nangingilabot ako nang makita iyon. May nakakasilaw na saranggola sa itaas, at ang hangin sa loob ng bahay ay may halong pabango ng mansanas at isang bagay na parang kahumalingan. Habang nag-aayos ako ng ilang gamit, napansin kong nakita ko sa isang drawer ng bedside table ang isang maliit na kahon na may pilak na bullet. Hindi totoong bala, pinagkakailangang pilak na bala. Hindi ko sinadya na mahila ang kahon at napatingin ako sa loob. May mga lumang letra na nakaukit sa metal. Nag-iyak ako ng sandali at inihalik ang medalyon ko. Parang palagay ko kailangan kong umalalay sa dalawang bagay. Ang panalangin at ang gawa ng mga kamay. Sa unang gabi ko roon, hindi ko mapigilang manginig. Ang silid na inilalaan sa akin ay malinis at mabango. Ngunit may kakaibang tunog. Parang may dumadaan na paa sa malayong koridor tuwing gabi. Minsan, may malakas na hangin na nagmumula sa hardin kahit wala ring buksan na bintana. Natuto akong maging mapagbantay. Hindi ko maalis sa isip ang mga kwento ni Auntie Gina tungkol sa maliliit na tanda na parang hindi inaasahan. Mga asong nagpapakita, mga aninong mabilis lumabas.
Bawal ang hindi pinapansin, sabi niya. Habang tumatagal, mas madalas na may bisita si Maru sa amin. Ngunit hindi na siya ang estudyanteng lagi kung magdadala ng tsokolate. May ibang pagkilos na ako nang mapansin. May hawak siyang mga bagong damit, ibang ngipin ng kumpiyansa, at palagi na siyang may kasamang isang babae. Hindi ko mawari kung sino. Isang gabi habang nakatutok sa labas ng bintana, nakita ko ang labing kilalang silhouette ng isang babaeng may buhok na parang agos ng malamig na ginto. Ito ang unang beses na nakita ko si Janela malapitan. Maganda, may anghang, at may estilo na hindi mo pwedeng itakwil. Hindi namin napag-usapan ni Maru ang nangyari, pero ramdam ko na may nagbago. Nagdaraan ang mga araw. Unang damdamin ko, may lungkot na lumalalim. Ikaw ba, kung sasabihin ko na may dalawang mundo, ang mundo ng palengke at ang mundo ng mansyon, hindi pareho ang tunog nila. Sa palengke, ang watawat ay payak ngunit totoo. Sa mansyon, may mga tindig ng kataas-taasang katahimikan. Madalas kong hawakan ang medalyon sa gilid ng unan at isipin, bakit ako narito at bakit may mga kwento na bumabalot sa paligid? Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi sa maliit na kwarto sa loob ng property, may narinig akong pag-igkas sa ilalim ng halaman. May isang itim na aso sa gilid ng bakuran na nakatitig sa akin. May pulang kumikislap sa ilalim ng laki ng kanyang mata. Hala! Napabulong ako. Hindi ito ordinaryong pagtingin ng hayop, ngunit bago ako makagalaw, may kumatok mula sa pinto. Si Aldred. Aldred, binitiwan niya ang gabi sa mahinahong tinig. Gusto mo ba ng tsaa? Nakita ko ang kanyang mga mata na parang may kung anong pinaghuhugutan. Hindi ko alam kung bakit nagsasalita pa siya, pero mayroon siyang pakiramdam na tunay. Salamat, daw ko, at may katahimikan na nagdaloy na parang lamig ng tubig. Sa mga sandaling iyon, may naglalaro sa isipan ko. Bakit parang may bagay na umiikot sa paligid ng pamilya nila? Bakit may itim na aso sa lumang litrato? Bakit may mga lumang bala at bakit may ganitong malalim na malasakit si Don Emilio sa akin? Hindi ko masabi. At sa puso ko, may lumilitaw na isa pang tanong na hindi ko tinutugon. Sino ba talaga si Janela? Nang umaga, bumalik ako sa palengke. Nagbenta ng isda, nakipagtawanan sa mga kapitbahay, ngunit may iniwang bigat sa dibdib. Nagulat ako nang makita si Maru na naglalakad patungo sa tindahan namin na may kasama, si Janela. Nag-angat ako ng mukha, tila sinusukat ang kanilang kilos. Si Maru, na dati ay matahimik sa harap ng aking baratilyo ng talangka, tila nagbago. Nakita ko rin ang isang maliit na singsing sa kamay ni Maru. Hindi ko rin alam kung saan niya nakuha iyon. Kumusta, Jem? Bati ni Janela na parang may hawak na kariktan. Napakabango ng isda ninyo. May ngiti siyang malakas at may tinig na parang may naglalaho sa hangin. May kulog na naunang tumunog sa malayong bahagi ng langit. Hindi ko na kinaya pa. Umayos ako, nagkunwaring abala sa pagdudurog ng yelo, pero ang puso ko ay parang pinukpok ng martilyo. Bakit? Bakit nandyan siya? Tanong ko sa sarili ko. May maliit na bahagi ng pagkatao ko na nagsasabi, basta, wag ka na mag-alala. Ngunit alam ko sa puso ko na may bagay na pumipiga sa loob, parang isang malagkit na usok. Iyon ang sandali na naalala ko ang pag-angil ng itim na aso noong una. Ang mga mata niya, hindi ordinaryo. At ang medalyon ko, kailangan ko siyang hawakan lagi. May mga simpleng sagot na hindi nasasabing totoo. May mga bagay na hindi ganap na malinaw. At ang kwento ko ay nagsisimula lamang umangat mula sa lupa. Kung natanong ninyo, bakit ako nagsasalita ng lahat ng ito? Dahil kailangan kong sabihin sa inyo ang totoo. Hindi lang para magbigay aliw, kundi para ilatag ang katotohanan. May mga pagkakataon na ang pag-ibig, pag-asa at kayamanan ay magkakasamang nagtatanim ng sugat. May mga pagkakataon na ang isang tindahera na katulad ko ay mahaharap sa pinakamadilim na bahagi ng tao at ng kalikasan. Ngayon, habang nagsisimula pa lamang ang ikalawang yugto ng buhay ko, alam kong may mga tanong na kailangang sagutin. Bakit tinulungan ako ni Don Emilio? Ano ang tunay na koneksyon ni Janela sa mga pangyayari? At higit sa lahat, ano ang magiging papel ni Maru sa lahat ng ito? Hindi pa tapos ang kwento. Marami pa akong kailangang malaman at may mga gabing hindi ako makatulog dahil may naririnig akong pag-igkas sa malayo.
Isang pag-uungol ng aso, isang pag-aspas ng tela, at isang tinig na hindi ko maintindihan na nagmumula-mula sa madilim na hardin. Pero bago ako magpatuloy, isang paalala. Kung nais ninyo ng mga kwentong tulad nito, kwentong may halong takot at pag-ibig, manahimik muna kayo at mag-subscribe sa channel na ito. May mga susunod pang bahagi at kung kasama ninyo ako, hindi natin hahayaang malimutan ang mga detalye. Bumalik ako sa mansyon, nagsisimula sa bagong buhay bilang assistant ni Don Emilio. May mga araw na parang fiesta, may mga gabi na walang tulog. Sa unang linggo, sinanay nila akong mag-organisa ng sulat, mag-asikaso ng mga simpleng bisita, at mag-alaga ng mga maliliit na gawain. Sa harap ng mga bisita, ako ang simpleng babae. Sa likod ng mga pintuan, ako ang may maraming tinatanong. Sa isa sa mga unang gabi ko sa mansyon, nag-alaala si Auntie Gina sa telepono. "Jem, bantayan mo sarili mo," sabi niya, at huminga. Hindi lahat ng kumikislap ay ginto. Niyakap ko ang telepono at pinakinggan ang kanyang payo. "Hindi ako titigil," siya ay nagsabi. "Kung may legal na kailangan, tawagan mo agad si Ate Betty." May katiyakan sa kanyang tinig. Parang may hawak siyang mahabang lubid na hindi niya hahayaan na mawala. Napansin ko rin na sa tahanan ni Don Emilio may mga alagang tauhan, si Vernice, ang housekeeper na mahilig magtimpla ng sopas, si Oliver, ang driver na mayayabang ngunit tapat, at ilang mga kasambahay na tahimik. Bawat isa sa kanila ay parang may kanya-kanyang kwento, ngunit hindi ko sila tinanong agad. Sa gabi, kapag malayo na ang mga ilaw ng sala at tahimik na ang mga bintana, madalas akong maglakad sa balkonahe at titigan ang malayo. Isang gabi, nakita ko muli ang itim na aso sa malayong bahagi ng hardin, parang nagmamasid. Sa kanyang mga mata, may kumikislap na pula. Huminto ako at hinawakan ang medalyon. Parang iyon lang ang natitirang linaw sa aking mundo. May pagkakataon din na may tumawag sa telepono ng bahay, isang boses na malamig at halos di mawika. "Gemma," ang paunang salita. "Alam mo na ba kung sino ka na nakaiiwan ng pilak?" Hindi ko maintindihan ang ibig sabihin. "Sino po kayo?" tanong ko. Ngunit walang sagot. Basta may malamyos na hangin pagkatapos at ang telepono ay umitin. Maraming gabi na ako'y nagigising dahil sa pag-igkas ng aso. Maraming araw na ako'y nag-uulat ng maliliit na pangyayari sa sarili ko. Hindi mo alam kung gaano kalawak ang epekto ng takot hanggang sa maging kaibigan mo ito. Ngunit may isang bagay na malinaw sa isip ko. Hindi ako nag-iisa. May isang tao na nagsabing aalalayan niya ako. At dito na tumitigil ang unang kabanata ng kwento. May kalayaan na ako, may bagong posisyon, may bagong pangalan sa mga papel. Ngunit ang mga tanong, sino ang tunay na nasa likod ng mga pangyayari? Ano ang tunay na kalagayan ni Janela? Bakit may patuloy na pagigkas ng itim na aso ay nananatiling hindi nasasagot? Ang buhay ko ngayon ay parang isang bangka. Lumalangoy sa putik at liwanag, at ang susunod na alon ang nagdadala ng malaking pagbabago. Ngayon, huminga kayo ng malalim at alalahanin. Ang mundo ng palengke at ang mundo ng mansyon ay nagtagpo dahil sa iisang pangyayari. Hindi lamang ito kwento ng pag-ibig at pagtataksil. Ito ay kwento ng kung paano naging instrumento ang kayamanan sa pagitan ng pagligtas at paglalason. At kung tutuusin, simula pa lang ito. May mga lihim na kailangang ilantad, may mga pangyayaring hindi pa natin nauunawaan. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili ang isang bagay na hindi mapapawi, ang medalyon kong iniingatan. Hindi lang bilang palamuti, kundi bilang bantay sa gitna ng dilim. Mula ng araw na iyon na parang nagbago ang sarili ko, mula sa pag-asa ng palengke hanggang sa mga ilaw ng mansyon. Parang may dalawang mundo na naglalaban sa loob ng dibdib ko. Hindi ko inakala na ang paglipat ko sa buhay ni Don Emilio ang maghahatid sa akin ng bagong uri ng katahimikan at bagong uri ng peligro. Sa umpisa, ang mga araw ay puno ng maliit na gawain. Ayusin ang mga sulat, ayusin ang mesa para sa mga bisita, maghanda ng tsaa kapag may darating. Napakasimple lang ng mga gawain, ngunit napakalaki ng pagbabago ng konteksto. Mula sa palengke na pinagmumulan ng ingay at amoy ng dagat,
ngayoy nagiging malambot ang carpet at mabango ang mga kurtina. Madalas kong hawak ang medalyon, hindi dahil relihiyosa ako, kundi dahil iyon ang naiwan kong paraan para maalala ang mga kamay ni Auntie Gina at ang mga gabing may halakhak sa harap ng tindahan. Sa mga gabi, kapag tahimik ang bahay, dumarating ang maliit na mga bagay na nagpapalito sa akin. Ang pag-igkas ng isang aso sa dulo ng hardin, ang pagdampi ng maliliit na anino sa dingding, ang biglang paglamlam ng ilaw. Minsan, habang naglilinis ako ng kusina, dumaan si Aldred at nagpaalam na tumulong. Tahimik siya, hindi tulad ng ina niyang sosyal na tawa. "Jem," sabi niya minsan habang nagbubuhos ng tubig sa isang tasa, "kumusta po kayo?" May hawak siyang pagkabahala sa boses na hindi madaling itago. Unti-unti, nagkaroon kami ng mga sandaling tahimik na pag-uusap, hindi mahahaba, hindi din malalim agad, pero sapat para maabot ang loob namin ng isa't isa. Nakita ko ang pag-aalangan sa mga mata niya. Minsan may galit, minsan may kaba, at madalas may pagnanais na humarap ng totoo. Ang mga palatandaan ng kakaiba ay nagpakita ng mas madalas. Isang gabi, dumating ako sa kusina para kumuha ng tubig at nakita ko sa salamin ng isang marka, mukhang gasgas na hugis paa. Hindi naman talaga may paa ang naglaro sa salamin, pero parang may kinakatakutan ng hangin. Nilapitan ko ang bintana at nakita ang anino ng itim na aso sa di kalayuan, nakatitig sa akin mula sa gilid ng hardin. Pagtingin ko sa kanya, pumula ng bahagya ang mata niya. Hindi natural na pamumula, parang apoy na nagmumula sa loob. Napahiya ako sa sobrang takot, hinawakan ang medalyon at sinunod ang ritual na hindi ko alam kung saan nagmula. Huminga, hawak ng mariin at bumalik sa paghinga. "Jem," bulong ni Don Emilio minsan sa umaga habang nagkakape kami sa terrace. "Huwag kang mag-alala ng sobrang-sobra." May banayad na tono sa kanyang tinig, isa na namang paalala na may tao na nagbabantay sa akin. Ngunit may bahagi ng akin na nagsasabi, bakit ako pinoprotektahan ng isang taong may mga larawan ng itim na aso sa pader? Bakit may mga lumang kagamitan sa drawer na may pilak na bala? Hindi ko alam ang mga sagot. Ngunit may parte pa rin ako ng puso na nagpahalaga. May tao bang hindi magmamahal kapag inalagaan siya? Habang tumatagal, nalaman ko ang tungkol sa ilang lihim ng pamilyang iyon. Isang gabi, inimbitahan ako ni Aldred na umupo sa hardin kasama siya. "Jem," mahinahon niyang bulong, "may mga bagay sa bahay namin na hindi normal." Tiningnan ko siya at nakita kong may luhang hindi makawala sa mga mata niya. "Ano yon?" tanong ko. "Ang nanay ko," sagot niya ng mabigat. Minsan, may bumabalik na mga lumang bagay, mga bagay na hindi natin alam kung paano nanggagaling. Sinasabi nila ng ibang tao na minana namin ito mula sa mga ninuno. Ipinikit niya ang mata at inalalayan ang ulo niya sa likod ng upuan. Hindi ko gustong magpaniwala sa mga pamahiin, pero kapag nag-iisa ako at may maririnig, hindi ko na alam kung anong iisipin. Ang pagkukwento ni Aldred ay hindi diretsyo, hindi rin komplikado, ngunit ramdam ko ang bigat ng pamilyang iyon. Hindi ako nagkamali sa pagbasa sa mga detalye. May nakatagong problema sa likod ng mga pader ng mansyon. Minsan, may nag-uusap na mga kasambahay, mga sabi-sabi na parang alingaw-ngaw lang. Naglalakad ang ilang tao sa gabi. May nahuhuling anino sa gilid ng bintana. Tuwing may ganitong pag-uusap, kailangang mag-imbak ako ng lakas. Hindi ako anak ni Don Emilio, hindi ako tagapanguna sa organisasyon nila. Ako ay isang babaeng lumabas sa kulungan na may hawak na medalyon at maraming tanong. At saka dumating ang araw na inamin ni Don Emilio ang isang bagay na nagulat at nagpabigat sa puso ko. Hindi niya ito sinabi sa malakas na salita. Tahimik lang siyang nagtapik sa aking palad habang kami ay naglalakad sa veranda, naghahawak sa malamig na hangin. "Gemma," malumanay niyang simula, "may mga bagay sa akin na hindi mo pa alam." Napatingin ako sa kanya. "Ano po iyon?" tanong ko. Mamaya, pinag-unti-unti niya akong tinig. Hindi ako perpekto. May mga panahong kailangan kong gawin ang isang bagay na hindi alam ng iba. Ginagawa ko iyon dahil gusto kong protektahan ang mga taong mahal ko. Pinilit kong intindihin ang sinabi niya, ngunit nagdilim ang isip ko.
Protektahan? Paano? Anong ibig sabihin niyo? Hindi niya itinugon ng direkta. Sa halip, humawak siya ng mas mahigpit at ngumiti ng nakapangiti. Para sa panahong iyon, pinili kong magtiwala. Lumalakad kami ng magkasama at para sa ilang sandali, nagbalik ang dati kong pakiramdam ng seguridad. Ang pakiramdam na may taong nagbabantay sa akin. Ngunit sa loob ng isip ko, palagi pa rin ang imahe ng pulang mata ng itim na aso at ang pakiramdam na may hindi sinasabi. Hindi nagtagal ay nagsimulang maging mas insistent ang presensya ni Janela. Halos araw-araw na siyang dumadalaw kasama si Maru, hindi na lang simpleng pagdadalaw. Tuwing dumarating sila, may kakaibang tensyon sa hangin. Mga pagtingin na puno ng pahiwatig, ng mga titik na hindi na nabibigkas. Maru, na dati nagkakasanaan kami sa palengke, tila nag-iba ang kilos. Madalas siyang nagtatago ng mukha kapag nakikita niya ako. Minsan, nakikita ko siya na namimili ng mamahaling damit kasama si Janela. Minsan naman, nagdadala siya ng pera sa bahay. "Jem," sabi niya minsan habang nag-aabot ng sobre, "ito para sa inyo, para sa relief." Hinawakan ko lang ang sobre at kinurot ang loob. May kirot sa puso ko. Hindi ko sinabing salamat ng malakas. Minsan, takot ang pumaparon sa akin na mawalan ng dignidad. Isang gabi, nagkamali ako sa pag-iisip na malamig lang ang bahagi ng bahay. Nagising ako dahil sa isang malakas na kaluskos sa hallway. Nawala ang lahat ng katahimikan. Ang mga mata ko ay sumilip sa pinto ng silid. May ihip ng hangin na hindi galing sa bintana. May panaginip na tila nagbabalik. Hinawakan ko ang medalyon, kuyari ang sandata at dahan-dahang lumabas ako sa silid. Sa ilalim ng ilaw ng kandelabra, nakita ko ang anino ni Janela. Baka naglalakad lang siya pababa ng hagdanan gamit ang isang damit na nakabitin sa kanya. Ngunit nang tumingin ako ng mas malapitan, nakita ko ang mukha niya at ang mga mata niya ay nagbago. May mapulang kislap na pumailan lang sa loob. Hindi ko alam kung paano magsalita, parang may halakhak na nanggagaling mula sa likod ng pader. Wala siyang sinabi, tumayo lang siya at lumabas gaya ng isang karaniwang bisita. Ngunit hindi iyon ordinaryo. Hindi iyon make-up o kahit anong palabas. May hindi pangkaraniwang bagay sa paningin niya. Kinabukasan, sinabi ni Aldred na nakita niya rin ang kakaiba. "Mama," sabi niya sa akin isang umaga, minsan lumalabas si Janela sa gabi at nakikita raw niya ang mga bagay na hindi basta nakita ng iba. Sinabi niya noon na may pinanggagalingan siya na hindi niya mapigil. Hindi ko alam kung paano haharapin ang pag-amin na iyon. "Sino ang sinasabi niya?" tanong ko. "Hindi niya sinasabi sa akin ng diretsyo," sagot ni Aldred. "Pero kapag may nakikitang asong nagigkas sa hardin, parang siya lang ang hindi natatakot." Lumaki ang tibok ng puso ko nang matunghayan ko ang mga pattern. Ang pagbabalik ng itim na aso, ang malamlam na mga mata, ang mga telepono na nagpapadala ng mga malamig na boses sa gabi. Minsan, ang boses sa telepono ay parang lumalapit, "Gemma, mawawala. Hindi namin hahayaang mawala ka." Hindi ko malaman kung ito ang boses ni Janela o isang panaginip lang. Hanggang sa isang gabi, hindi ko na napigilan ang sarili. Nagising ako sa tunog ng pagigkas, mas malakas kaysa dati. Dali-dali akong sumilip sa bintana at nakita ko ang anino sa hardin. May mga ilaw mula sa garden party, may mga upuan, may mga bituin. Ngunit sa isang sulok, may nagpapalipad na anino. Isang katawang nagbabago. Hindi ko mawari. Lumabas ako ng walang saplot, hinawakan ng medalyon at napadpad sa gitna ng hardin. May amoy ng damong tinadtad, may halik ng malamig na hangin sa balat. At doon ko sila nakita. Si Janela, naglalakad na parang nilalamon ng hangin. Ang mga mata niya, pulang-pulang, kumukutitap sa ilalim ng buwan. Kasama niya si Maru na nakatayo ng parang isang nabihag, at sa tabi nila si Don Emilio, hindi lumalabas na nagmamalasakit lang, kundi parang siya rin ay may daladalang puwersa. Nag-igkas ang hangin. Ako'y nagulat nang marinig ang tunog na parang pagngangal ng aso, at sabay-sabay, nagbago ang anyo ni Janela. Huminto ang mundo ko nang makita kong humaba ang mga kuko niya. Ang balat niya, hindi na lamang ordinaryong balat, kumupas at nagiging malagkit. Ang kanyang bibig ay naging mas malaki ng sandali,
at ang amoy ng lupa at lumang dugo ay sumingaw. Hindi ko sinadya ang pag-iyak at pagtakbo patalikod, ngunit bago pa ako umalis, may narinig akong mahalagang salita mula sa kanya. Hindi mo kami mapipigilan. Hindi ko magawang kalimutan iyon. Pagkatapos ng insidenteng iyon, nag-iba ang lahat. Ang proteksyon ni Don Emilio ay nagbigay din sa akin ng hindi inaasahang panganib. Hindi ko inaasahan na ang taong nagligtas sa akin ay magkakaroon ng malalim na koneksyon sa mundong iyon. Minsan, nahihirapan akong intindihin kung sino siya talagang isang tao na nagmamahal o isang nilalang na nakaangkla sa dilim. Ngunit isang bagay ang malinaw. Hindi siya tahimik na nakaupo habang may umaangkin sa paligid. Isang gabi, napilitan akong umuwi sa palengke para magayos ng mga gamit. May bulto sa puso ko. Kung papayag akong manatili sa mansyon ng walang pagtatanong, may mas malaking kapahamakan sa hinaharap. Dumating ako sa bahay dala-dala ang mga gamit, at maya-maya'y narinig ko ang mahinang agos ng boses ni Maru sa likod ng gusali. Nakatayo siya na may kasama, si Janelle, at hindi niya inalintana ang paglapit ko. "Jem," sabi niya na parang isang lumang pangako. "Hindi mo kailangan ang mga iyon. Lumakad ka na." Pero may ibang layunin sa tono niya, isang pagnanasa na walang bahid ng paggalang. Hindi nagtagal, nagkaroon ng pagkakataon na humarap ang lahat sa isa't isa. Nagbalita ang household na magkakaroon ng maliit na pagtitipon sa hardin upang magpasalamat para sa ilang charity na ginawa ng pamilya. Nag-imbita si Don Emilio ng kaunting tao, mga kapitbahay, ilang kasambahay at ilang kaibigan. Ngunit alam ko ang totoo. Ito ay pagkakataon rin upang maglatag ng mga bagay na minsan ay hindi natatarok. Naroon si Janela, si Maru, si Aldred, si Ate Betty at mga taong nakapaloob sa aming mundo. Pinilit kong ngumiti, pinilit kong magsuot ng normal na mukha. Habang umiikot ang gabi, may napansin ako, nag-uusap ng masinsinan sina Maru at Janela sa isang sulok. Hindi nila inakala na ako'y matunghayan nila. Lumapit ako nang hindi napapansin at narinig ang kanilang mga salita ng kasunduan at pag-aaway. "Hindi mo dapat saktan siya," sabi ni Janela, nanginginig ang tinig. "Siya ang kanya sa akin," tubtob ang sagot ni Maru, mapangahas at puno ng galit. "Hindi ko kailangan ang mga basta-basta mo," sagot ni Janela, na may halong pangungutya. Hindi ko maiwasang maramdaman ang kumukurat sa dibdib. Ano ba talaga ang motibasyon ni Maru? Pag-ibig? Ambisyon? Kahirapan na nagiging dahilan upang pumili ng mali? Hindi ko na alam. Ngunit may panahong nakita ko siya na tumalon sa likod ng halaman. May hawak na maliit na kahon na hindi ko agad nakilala. Parang bakal na may init at parang mayroon siyang inaabot sa isa pang tao. Hindi ko sinabing makialam agad. Kasama rin ako sa posisyon na takot at pagdududa. Ngunit may tinik sa loob ko. Hindi ko madadala ang pagbabayad ng kahit anong pag-ibig na mayroong pagpatay sa dulo. Nang gabing iyon, nangyari ang hindi inaasahan. May maingay na putok. Hindi ko alam kung saan nanggaling. Parang wala sa akin ang hangin at wala sa akin ang oras. Nagdapa ang mga tao at may kumalat na sigaw. Tumutok, sabay-sabay na sigaw. Si Don Emilio ay nasa gitna ng kaguluhan at ang mga mata niya na dati ko'y pinagmamalaki sa kanyang kabaitan ay kumislap ng isang kakaibang kaliwanagan. Akala ko siya ang babantay sa amin, ngunit may isang bato na bumagsak. May sumigaw si Maru at sigaw na nagpasindak sa lahat. Hindi ako papayag. Hindi ko mawari kung sino ang unang nagigkas na baril. Ang tanging alam ko lang, may tumunog at may nagbagsak. May lumindol sa aking dibdib. Nakita kong si Don Emilio ay may dalang sugat, malalim, di mo mawari ang kulay niya, at siya ay nagtatangkang magpatuloy sa pagprotekta. Si Janela, sa kabilang banda, ay lumabag sa kanyang anyo. Ang mga mata niya ay sumiklab at parang nag-alab. Ang mukha niya ay lumuwang, at ang bunganga niya ay parang nagbukas sa isang nilalamon na walang hangganan. Kay bilis ng pangyayari, nagulat ako nang makita kung paano siya kumain ng isang bagay na parang tao. Pero hindi ko na pinagana ang utak para tumakbo pa sa detalye. Natigil ang mundo ko dahil ang isang tao,
Ang nagligtas sa akin ay nasugatan. May sumigaw, "Tumakbo, tumakbo!" Ngunit saan kami tatakbo? Ang hardin ay puno ng mga tao. Ang mga ilaw ay nagpapakapuyat. Ang lupa ay nagiging madulas sa mga paanan. Si Aldred ay parang natumba at may dugo sa kamay. Naaalala ko pa ang pakiramdam ng malamig na hangin at ang lasa ng asong nakakita ng biktima, malansa, malamig at matapang. Sa gitna ng kaguluhan, may isang bagay ang nagbago sa aking puso. Nakita ko si Maru, parang umiiyak at nagmamadali. Nakita ko ang kanyang mga kamay na kumukuha ng kahon at tumakbo pataas ng hagdan. Bago pa siya lumabas sa paningin ko, parang nagtaka ako na ang mukha niya ay puno ng galit at pagsisisi, at may isang bagay na hindi niya inakala. May isang bahagi ng kanya na nabuhay sa takot at ambisyon. Pagkatapos ng ingay, napawi ang mga tao sa paligid. May ilang tumakbo palabas, may ilan na kumadapa. Si Don Emilio, malapit sa akin, ay nahiga at huminga ng mabigat. Hinalikan ko ang kanyang kamay at naramdaman ko ang init ng dugo sa pagitan ng aming mga palad. "Don," bulong ko nang may pakiusap, "manatili po kayo, huwag kayong huminto." Ngumiti siya ng pawang malabituin at humagulgol ng isang salita na hindi ko mawari kung ibig nilang iparating. Hindi nagtagal, naglaho ang mundo niya. Hindi ko alam kung sino talaga ang nag-igkas ng bala na tumama sa puso niya. May mga tao na nagsasabing nakita nila si Maru na naglalakbay papuntang labas. May hawak na armas. May iba na nagsasabing may sumulpot na lalaking hindi kilala. Ang pulis ay nag-imbestiga. May mga testimonya na nagkakaiba. Sa loob ng sarili ko, ang mga sandaling iyon ay hindi mawawala. Ang lagkit ng lupa, ang aroma ng damo, ang tahimik na paghinga ni Don Emilio. Hindi ko alam kung bakit siya kailangang pumunta sa puntong iyon upang iligtas kami. O siguro, ang totoo, iyon mismo ang dahilan kung bakit siya lumaban dahil may koneksyon siya sa mga nilalang na iyon at ginamit niya ang sarili upang iligtas. Matapos ang insidente, nakauwi ako sa loob ng mansyon, nadala ang lumang medalyon at mga tanong na walang kasagutan. Ang pulis ay nagsimulang magsiyasat. Si Maru ay nawawala. Ang huling nakita sa kanya ay ang pagtakbo palabas ng bakuran na may basang kamay at basag na puso. Sinabi ng ilan na nakita nila siyang humiga sa dapit-tapon. Sinabi ng iba na ang huling nakita sa kanya ay ang pagkahagip ng anino ni Janela. May nagulat ring nakita ang isang malaking nilalang na kumukuha sa kanya at siya'y pinagnutol ng dilim. Hindi malinaw. Pulis ang dapat magresolba, hindi ako. Ngunit may isang bagay na lumabasan. Ang media at mga kapitbahay ay nagsimulang magsalita. May mga tanong tungkol sa koneksyon ng pamilya sa mga hindi mapaliwanag. Ilang araw pagkatapos, isang malalim na pagigkas ang napuno ng hardin, parang pag-iyak ng isang hayop. Doon ko nakita ang pinakamatinding bagay. Si Janela, nasusunog na parang kandila sa ilalim ng araw. Hindi ito ang karaniwang sunog. Parang ang kanyang katawan ay nagbubuo ng abo at ang mga butil ng lupa ay lumilipad sa hangin. Ang ilaw ay parang umiikot sa kanyang anyo at may kakaibang tunog na nagmumula sa loob niya. Sa sandaling iyon, may naglabas ng maliit na kahon at isang umani ng pilak na bala. May lumabas na tao at sinabi, "Ito ang ginagamit namin. Ito ang silver." May kumatok sa dibdib at may pumukpok at ang katawan ni Janela ay unti-unting naglaho. Tila nawawala sa mundo na hindi natin mapanghahawakan. Hindi ko mawari kung paano nangyari iyon, ngunit isang bagay ang malinaw. Ang pilak na bala ay may epekto sa anyo na hindi karaniwan. Naramdaman ko ang gulat at takot at may halong pag-asa. Maaring may nakikitang paraan ng tao laban sa nilalang na iyon. Ngunit hindi ito naging madali. Ang hangin ay puno ng abo at ang isang bahagi ng akin ay nagdaramdam ng pagkatalo. Natapos ang gabi na parang bangungot, may naglaho, may nabigo, at may mga sugat na hindi agad gumaling. Sa post-crisis, dumating ang mga pulis at nagsagawa ng mas malalim na investigasyon. Maru'y naging pangunahing suspek, may kabuuang ebidensya na nagpapakita na siya ang may hawak ng baril noong gabing iyon.
May mga surveillance footage na nagpapakita ng kilos niya. May mga kasamang testimonya. Ngunit may mga bagay pa ring naglulutang na hindi nasasagot. Paano niya nakuha ang baril? Sino ba talaga ang nag-utos sa kanya? May mga parte ng istorya na tila hindi magkakatugma. Maro'y napasok sa mga balita. May mga nagpapakahalaga sa buhay niya. At may mga taong nagmumura sa pangalan niya. Sa loob ng puso ko, may halo ng galit at lungkot. Ang dating lalaking humawak ng aking mga kamay sa kulungan ay naging bahagi ng trahedya. Ngunit hindi lang iyan ang nangyari. Sa gitna ng mga papel at investigasyon, may dumating na hindi inaasahan. Dokumento mula sa ospital at mga tala na nagpapakita ng labis na sugat ni Don Emilio. May mga doktor na nagsabi na ang sugat na natamo niya ay hindi ganoon kadali. May mga pahiwatig na may ginawang hindi pangkaraniwan upang maibsan ang sugat niya, ngunit hindi ito sapat. Habang binabasa ang mga papel, napuno ang puso ko ng pangungulila, hindi lang dahil siya ang namatay, kundi dahil may bahagi siya na hindi ko tunay na naunawaan. Ang pag-akyat ng pangalan ni Aldred sa buhay ko ay hindi mawawala sa isip ko. Sa gitna ng lungkot, siya ang nag-alalay sa akin. Isang gabi, matapos ang libing at sa gitna ng mga tanong ng pulis, lumapit siya at humawak sa mga kamay ko. "Jem," mahina na ang tinig, "huwag mong bitawan ang sarili mo. Huwag mong bitawan ang medalyon mo." Huminga ako at tumulo ang luha. "Ano ba ang ibig mong sabihin?" tanong ko. "Hindi ko sinasabi na puro saya tayo," sagot niya. "Pero hindi rin dapat tayo magpadala sa galit nang hindi natin alam ang buong kwento." Napalingon ako sa kanya at nakita ang tunay na puso niya, hindi ang pagiging anak ng mayaman, kundi ang pagiging tao na nagdurusa rin. Makalipas ang ilang buwan, dumating ang iba pang bahagi ng kwento. Si Maru ay nahuli. Ang balita ay kumalat. Naroon siya, isang maliit na selda, nakatingin sa pader. Humarap siya sa korte at sa mga testimonya na naglabasan, ipinahayag niya, "Ako ang pumutok." Hindi ko alam kung ito ang totoo o kung may pinilit sa kanya. May mga sandaling sinabi niyang pinilit siya ni Janela na gawin iyon. May mga sandaling siya naman ang nag-amin sa guni-guni. Sa korte, nagbago ang mga kwento at may mga pagkakataong tila duwag siya. Sa iba, tila hindi. Ngunit opisyal na nabanggit sa tala, si Maru ay nagkaroon ng papel sa pagkamatay ni Don Emilio. Siya ay naparusahan. Hindi ko na muling babanggit ang laman ng korte rito. Masakit pa ring isipin. Sa kabila ng lahat ng iyon, may lumabas na isa pang katotohanan. Si Don Emilio mismo ay may kinalaman sa mundong hindi pangkaraniwan. Sa mga dokumentong natagpuan sa room niya, mga larawan ng itim na aso, mga diary entry na naglalaman ng lumang paniniwala, lumantad ang isang bahagi ng kanya na hindi ko noon alam. Iyon ang nagdulot ng halong takot at pangunawa. Siya rin pala ay may pinagdaraanan. Hindi siya perpektong bayani, siya ay naging kasangkapan ng isang masalimuot na lipon ng damdamin at pagkukulang. Hindi siya basta demonyo, hindi rin siya basta santo. Nabulag siya sa pagnanais na protektahan ang mga mahal niya at ginamit ang anumang paraan na alam niya. Sa mga buwan pagkatapos ng kaguluhan, unti-unti kong binuo muli ang sarili ko. Hindi madaling maghilom. May mga gabi na umiiyak ako sa pag-alaala sa mga nangyari. May mga umaga na tahimik akong naglilinis ng isda at iniisip kung paano naging mali ang pag-ibig. Ngunit sa gitna ng lahat, may umusbong na liwanag. Si Aldred. Hindi siya agad nag-amin ng pagmamahal. Dahan-dahan niya itong ipinakita sa gawa. Siya ang nagdala ng pagkain kapag ako'y hindi makalakad ng maayos, siya ang nag-alaga sa mga papeles ko, at siya ang nagdala sa akin sa simbahan nang minsang nagdasal ako para sa kapayapaan ng kaluluwa ni Don Emilio. Ang mga maliit na bagay na iyan ang nagpatibay sa akin. Ngunit may isa pang bagay na kailangang sabihin. Hindi ko na muling nagawang magsalita kay Maru. Hindi ko rin kinaya ang galit na kayang-kaya kong buuin. May mga pagkakataong nagpunta ako sa korte, sumaksi sa mga pahayag, ngunit hindi ko sinubukang magparusa ng sarili kong kamay. Hindi ako pumaslang. Hindi ko iniendorso ang karahasan bilang sagot. Alam ko na ang hustisya ay hindi dapat nakasalalay sa paghihiganti ng isang puso.
Ngunit ang masakit na realidad ay nandyan. May mga taong nagdurusa at may mga taong nabigo. Nagkaroon ng pagkakataon na nagpasya si Aldred na hilingin sa akin na maging kanyang maging kabiyak. Hindi ito nangyari agad, hindi galing sa isang proposal na napuno ng magarang singsing at musika. Ito ay nag-umpisa sa napakaraming tahimik na sandali, mga paglalakad sa tabing dagat, pag-uusap sa ilalim ng mga puno, at maliliit na pagdiriwang na puno ng pag-asa. Ngunit sa isang mainit na umaga sa hardin, humarap siya sa akin ng direkta at sinabi, "Jem, hindi ko maibabalik ang nangyari. Hindi ko man mapunasan ang lahat ng iyong sugat, pero pinapangako ko ipapangalagaan kita kung papayag ka." Sa mukha niya, walang pretensyon. Ang isang tao na may takot ngunit may kagustuhang mag-alay ng sarili. Hindi ko agad sinagot. Kailangan kong mag-isip. Ang pag-ibig na iyon ay may halong mga alaala, may halong takot. Ngunit sa loob ng puso ko, naglaho ang lungkot ng ilang sandali at napuno ng bagong pag-asa. Tumayo ako at hinawakan ang kamay niya. "Aldred," mahina kong sabi, "hindi ko pangako na nakakalimot ako sa mga sugat, ngunit handa akong magtiyaga at subukan." Lumabas ang isang yari ng ngiti sa pisngi niya at tumulo rin ang kanyang luha ng sandali. Nagdesisyon kami na huwag magmadali sa pagpapakasal, isang munting seremonya na may mga piling tao lamang ang inihanda namin, si Auntie Gina, si Ate Betty, ilang kaibigan at ilang taong tapat sa amin. Sa hindi malakihang pagtitipon, nagpakasal kami ng tahimik at simple. Hindi ito parang fairy tale, puno ito ng mga bakas ng nakaraan. May mga umiiyak, may mga nagsusumamo, pero sa gitna ng lahat, may pag-ibig na nanunumbalik. Pagkalipas ng ilang taon, nagkaroon kami ng 2 anak, munting bata na nagdala ng liwanag sa aming bahay. Ang una ay isang dalagita na may mga matang makapal na parang dagat. Ang ikalawa ay isang maliliit na lalaki na kumakapit ng mahigpit sa aking damit. Lumipat kami sa Davao sa pag-asang may bagong simula, malayo sa mga alaala ng mansyon, ngunit hindi nangangahulugang tinakasan namin ang lahat. Dinala ko ang medalyon. Iniwan ko ang mansyon at ilang alaala sa likod, ngunit hindi ko nilimot ang lahat. Pinili ko na ituring ang mga pangyayari bilang bahagi ng buhay na nagturo sa akin ng hindi mabilang na aral. Minsan, naiisip ko pa rin ang mga tanong na hindi nasagot. Sino ang tunay na nasa likod ng mga plano? Ano ang tunay na motibasyon ni Janela? Bakit pinili ni Don Emilio na gamitin ang sarili niya? May mga misteryo pa ring nakaimbak na hindi malulutas sa akin. Ngunit natutunan kong mamuhay sa gitna ng hindi pagkakakilanlan. May mga bagay na hindi natin kayang hulihin at may mga sugat na dahan-dahang naghihinog. Sa huling bahagi ng mga tao na iyon, nagbalik ako sa palengke paminsan-minsan upang magbenta ng isda sa linggo, dala ang 2 anak na nagtatakbuhan sa tabi ko. Nakikita ko ang mga mukha ng kapitbahay na dati nangangalandakan at may ilan na nananamit pa rin ng pangiinsulto. Ngunit ngayon, ako'y ibang tao, hindi dahil sa yaman, kundi dahil sa pag-ibig at karanasan. May mga sandaling naglalakad kami kasama ni Aldred sa tabing dagat at siya'y magtatapat. "Jem, kahit malayo na tayo sa lahat, may mga gabi pa rin akong nagigising at naaalala ang lahat, pero hindi na ako takot tulad ng dati." Sumagot ako sa kanya ng tahimik, "Sinasandalan kita. At sa dulo, iyon lang ang kailangan natin." Nais kong maging malinaw. Hindi ko tinatanaw ang nakaraan ng may galit na nagtutulak sa paghihiganti. Pinili kong magpatawad, hindi dahil wala ng ex na nagkasala, kundi dahil ayaw kong manatiling nakakulong sa puot. Ang pagpapatawad ko ay hindi paglimot sa naganap. Ito ay isang paraan ng pag-alis ng mga kadena na nakakabit sa aking dibdib. Pinatawad ko si Maru sa sarili ko, hindi dahil karapat-dapat siya, kundi dahil ayaw kong masira ang buhay ko sa paghihintay ng karagdagang sakit. Pinatawad ko si Don Emilio sa sarili niyang mga pagpili, hindi dahil siya ay perpekto, kundi dahil siya ang nagbigay sa akin ng pagkakataon na muling tumayo. At pinatawad ko ang mga bagay na hindi ko maintindihan upang magbigay ng kapayapaan sa sarili. Hindi mawawala ang pag-alaala sa medalyon.
Pinagpasapasa ko ito sa mga daliri ko minsan at naaalala ko ang lahat ng lugar kung saan ko ito dinala. Sa palengke, sa selda, sa mansyon, sa gitna ng hardin na puno ng apoy. Ito ay naging simbolo ng aking lakas at ng aking kahinaan. Hindi ito magic. Hindi ito garantiya. Ngunit sa loob nito ay ang alaala ng mga taong nagmahal sa akin sa iba't ibang paraan. At sa dulo, iyon ang kailangan ko. Pagmamahal na hindi perpekto, pero totoo. Marami sa inyo ang nagtatanong pa rin sa akin sa mga comment at email. Jem, paano nyo nalampasan? Ano ang payo mo? Hindi madali ang sagot. Ang tanging sasabihin ko, ligligin ang sarili mo sa pag-asa, humawak ng sandali at magtiwala sa mga taong nagmamalasakit. Huwag hayaang ang takot ang magdikta ng buong buhay mo. At higit sa lahat, alagaan ang mga simpleng bagay. Ang medalyon, ang tanghalian ng pamilya, ang halakhak ng mga bata. Kung may natutunan akong isang bagay mula sa lahat ng nangyari, iyon ay, ang mundo ay puno ng liwanag at dilim, magkasama sila. May mga sandaling ang pag-ibig ay nagiging dahilan ng sakit, at may mga sandaling ang pag-ibig ang nagbibigay lunas. Ang aking kwento ay hindi perpektong halimbawa ng hustisya o kabutihan. Ito ay kwento ng isang tindahera na naagnas sa mga pagsubok at sa huli ay nabigyan ng pagkakataong muling magmahal. Pinakasalan ako ng isang mayamang aswang. Hindi ito biro at hindi rin ito papantayan sa lahat. Ngunit ito ang nangyari. Inibig ako, niligtas ako, nasaktan ako, at sa dulo, pinili kong magpatuloy. Kung may natutunan kayo sa kwentong ito, sana'y mapaisip kayo na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Hindi lahat ng pag-ibig ay mapanumbalik. Ngunit may pag-asa palagi. Huwag mong ikahiya ang takot. Huwag mong ituring na kahinaan ang pag-iyak. Iyon ang paraan ng puso para magpagaling. Maraming salamat sa pakikinig at sa pagtitiis ninyo sa buong kwento. Kung may nais kayong malaman pa, mga detalye, mga parte ng kaso, o kung gusto ninyong magbahagi ng sariling karanasan, i-comment lang kayo sa baba at mag-share ng video na ito sa mga kakilala. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, sana'y umanib kayo sa channel. Baka may susunod pa akong isa sa himpapawid na kwento na magpapakaba at magpapainit din ng puso ninyo. Paalam muna at dalangin ko na sa bawat gabi ninyo may liwanag na sumisilip sa dulo ng mga pangarap ninyo.